Gabi na eh. Paano yung posisyon niya, sir? Kailangan ba Dapaw. unan, sir? O saan? Saan yung unan mo? Saan pa naman unan? Yan. Hindi na kailangan maganda. Yeah, pwede na. Diba? Yan po siya, boss. Dapaw. Yung thoracic spine twisted ito. Twisted ito kaya Wala kang siya, ha? side front. Harakal. Kabila. Dito yung kabila. Yun ang masakit. Diretso ganyan yung ikot. Ilang na dalawa. Oo.
Sa Bulacan. Hindi mo na natutuloy. Tulad ka rin ang mas- Alin na lang kasi. Simple rin. Grabe pa. Dito yung problema kaya Lumis ka rin. Kaya pala palagi masakit ang dito. apektado ko ito kasi hihilain niya. Ganun yung dito. Lumis. Twisted yung Yung humihila niyan dito, ano lang to. aftershock mo. Okay. Kayo. Ayaw niya? Takot sila. Ikano po yung ano sir? Magkano ba yung natin?